So if this is your first time, pwede mong mapanood ano, sa online natin, sa Facebook. Nandoon lahat yung series natin tungkol sa Apostles Creed kasi itong Apostles Creed ito hindi ito ano no hindi ito yung laro Assassin's Creed yon iba yon no ang Apostles Creed ito yung kung saan anong pinapaniwalaan ng mga Kristiyano 2,000 years ago, nung si Jesus po ay umakyat na sa langit, na iwan ang mga apostles, so ang tawag sa mga tagasunod ni Jesus ay mga Christians. So bakit tinawag na Christians ang mga Kristiyano? Ano? ano yung pinapaniwalaan nila na kaiba dun sa pinaniniwalaan ng iba? So kung ikaw, you are a Christian, kailangan alam mo yung Apostles' Creed kasi ito yung dahilan kung bakit tinawag na Christianity ang Christianity. Nakuha natin? Okay? And itong creed na ito, ito yung pinanghawakan kahit ng mga church fathers, even kahit nang tanggapin ng Roman Catholic Church after 300 years, ano, yung Christianity, ito rin yung pinanghawakan ng Catholic Church para sa ganon, hindi rin ma, mapunta sa ibang direksyon yung doctrine. Ano? And kahit din ng 1500s, pinanghawakan to ng mga Christians, sa ganon ay meron tayong masasabi na tayo talaga ay Kristiyano dahil sa mga bagay na to. So nakaraang linggo, pinag-usapan natin about the resurrection of Jesus. Ano? The death and resurrection of Jesus. And gusto kong i-remind kayo, no? Na next slide please. Ang muling pagkabuhay ni Jesus ay nagbibigay ng pag-asa. Sinisigurado na ang ating pananampalataya ay hindi mababaliwala at ang hinaharap natin ay sigurado kay Kristo. Now, of course, diniscuss natin last week kung bakit ba namatay si Jesus at bakit din siya nabuhay. Kasi pwedeng may mga nagsasabi sa atin, Teka, bakit nga ba mamamatay si Jesus? Eh, Diyos siya, tas nagkatawang tao, bakit mamamatay lang siya? Ano? And bakit din siya mabubuhay? Ito po ay dahil kailangan merong magbayad ng kasalanan ng tao. Ano? You and I, lahat tayo makasalanan. Amen? We do good at times and we do bad most of the time. Tama ba yun? Kahit yung thoughts natin. We do bad actually most of the time. And kailangan ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. There's that payment sa sin. Kung paano mga kapatid, yung kasalanan natin, wag nating isipin na mababayaran ito ng good works. Kasi it does not work. Bakit? Just imagine, sino na dito na pagsinungalingan ka na? Come on, taas kamay. Taas kamay, na pagsinungalingan ka na? Come on. Niyo, no? Tapos gusto ng tao mabayaran yung kasalanan niya o map mapalitan at least yung kasalanan niya sa pagsasabi ng totoo. After no, nag-sorry siya sa'yo, gusto niyang sabihin na, okay, eto na, simula sa araw na to, nasabihin ko na yung mabubuti para mapagtakpan ko yung kasalanan. And you know, hindi nag-work yun. You know that? Hindi nag-work. Bakit? You still doubt that person. Kahit nakapagsabi na siya ng totoo, pero nung nagsinungaling siya, it does not cover that sin. Nakuha natin? And that is why, ang kabayaran ng kasalanan, hindi po ay good works. Kailangan mabayaran ko yung, yung mga kasalanan ko para, para, ano, para, para ma-attain ko yung forgiveness ni Lord, para makapunta ko sa langit. Kailangan ma, mas madami yung mabubuti kong gawa kesa sa masasama. It does not work. And that is why ang ating Panginoong Diyos, siya mismo yung umabot sa bawat isa sa atin. Sabi mo sa katabi mo, inabot ka ni Lord through Jesus. Kaya po merong death dahil si Jesus ay nagbayad ng kanyang buhay. Tayo dapat yung masi sa Diyos pero si Jesus yung nakaranas nun. Kaya tingnan niyo, what, the, what did Jesus say? sa cross, one of his last words, Father, Father, why have you forsaken me? Kasi naranasan niya yung kasalanan na kung saan kinuha niya kasi yung kasalanan ng mundo para sa ganon mapatawad tayo ng Diyos. Amen? And that is the most beautiful thing ever na merong nagbayad ng kasalanan mo dahil mahal na mahal ka ni Lord. Amen? Now, gusto kong basahin natin sabay-sabay yung Apostles' Creed. Pakita natin. Okay, one, two, three, go! Naniniwala ako sa Diyos, ang Ama na makapangyarihan sa lahat, lumikha ng langit at lupa. Naniniwala ako kay Jesus Christ, bugtong na anak ng Diyos, ang ating Panginoon na naipaglihi sa pamamagitan ng banal na Espiritu, ipinanganak sa Birheng si Maria, nagdusa sa ilalim ni Poncio Pilato, ipinaku sa krus na matay at inilibing, siya'y bumaba sa lugar ng mga patay. Sa ikatlong araw ay muling nabuhay siya, umakyat siya sa langit, nauupo sa kanan ng Ama, at darating upang hukuman ang mga buhay at ang mga patay. Naniniwala ako sa banal na espiritu, sa banal na iglesia, sa pakikisama ng mga banal, sa pagpapatawad ng mga kasalanan, sa muling pagkabuhay ng katawan at sa buhay na walang hanggan. Amen. So yung topic natin today is actually yung naka-highlight na yon. It's about the resurrection of the body and eternal life. Now, there is this doctrine ng, ng Christianity about the resurrection of the body. Again, sabihin nga natin, resurrection of the body. Next slide please. Sa Tagalog, ang muling pagkabuhay ng katawan. So, lahat sa atin, sinong buhay sa mga oras na to? Buhay na buhay. Kumikibu ba yung katabi mo? Paki-check. Okay, buhay ba talaga yan? Now, alam natin, one thing is sure sa buhay ng bawat isa sa atin, mamamatay tayo. Amen? Every one of us, hindi nga lang sabay-sabay, pwedeng may mauuna, may mauhuli. But one thing is certain, lahat tayo mamamatay. However, mga kapatid, mayroong promise si Jesus that he is the resurrection and the life. Tignan natin ang sinasabi ng John chapter 11. This was the time na kung saan yung best friend ni Jesus si Lazarus ay namatay. And then yung kapatid ni Lazarus na si Martha, kinausap ni Jesus. Ang sabi niya kay Martha, ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Again, sino si Jesus? Ang muling pagkabuhay at ang buhay. One of the most tragic things na pwede nating ma-experience ay pagkamatay ng isang tao. Especially the person most closest sa atin. Probably yun yung ayaw nating balikan na remember uh, na gusto nating alalahanin or memory ano or perhaps pag nagflashback sa iyon na natotroma ka or pwedeng may nangyayari sa yung di maganda kasi nababalikan mo sa alaala -ala mo yon but let me tell you mga kapatid, god knows what it's like na mawalan or ma separate sa mga taong mahal niya because god really love all of us. Now, kapag sinabing death, hindi po ito yung necessarily physical lang. No? Pag sinabing death, ito ay separation. Ibig sabihin talagang mawawalay ka. No communication, nothing, walang touch, walang feelings, wala ka nang maririnig, that is death. And kung titignan natin, ano bang meron pag may patay? May mga umiiyak, may mga malungkot, may mga takot, may mga hindi alam kung anong gagawin. But Jesus is claiming sa mga oras na ito, habang nasa tomb yung best friend niya na si Lazarus, na sino siya? Ang muling pagkabuhay at ang buhay. Alam niyo yung mga ginagawa ni Jesus, ito ay glimpse. Ibig sabihin, hindi pa yun yung total fulfillment, pero glimpse ito ng mangyayari in the future. Hindi pa yung ngayon, pero unti-unti pinapakita niya in what he does, kung ano yung mangyayari na plano niya sa future. Now, kung sa death, ang lungkot na mga bagay na nangyayari, sa buhay o buhay na ino-offer ni Jesus kabaligtaran kung merong fear may tapang kung merong kalungkutan may kasiyahan kung merong walang peace talagang chaotic yung nararamdaman dito may peace may security and that is the difference mga kapatid sa isang walang diyos at sa isang may Diyos. Just imagine, kung sa society natin, tanggalin natin si God. And tayo lahat maging Diyos. Kung anong tama sa akin, pwedeng mali sa iyo. Just imagine, walang standard na magsasabing, ito ang tama at ito ang mali. Lahat tayo may say, sinong masusunod. Mga kapatid, Baka nga magpatayan tayo eh. Baka nga magbugbugan tayo kasi hindi ka papayag na hindi ikaw ang masunod. Can you see, no? Na ganon ang society if there is no God. Walang absolute morality na magsasabing what is right and what is wrong. Because there is no creator, no designer, at walang purpose ang buhay. However, hindi ganun ang buhay natin. We have a God, we have a creator, we, are, we have a designer. Amen? Kaya ang guwapo at ang ganda ng katabi mo. Kasi may designer. And kahit napaka-complicated niyan, Di ba? Hindi naman aksidente ka lang eh. Di ba ang isang engine ng sasakyan, hindi yan yung parang bigla na lang nabuo after 1 million years. Nabuo ang engine kasi bakit merong designer. And tayo rin ganun. Gumagalaw tayo, kumikilos, complicated tayo, nag-aaral tayo ng biology, physics, etc. Bakit? dahil napaka-complicated ng human body, there must be a designer. Amen? And there is God. Now, ang sabi ni Jesus, mabubuhay ang lahat ng nananalig sa akin kahit mamatay sila. At kahit kailan, di mamamatay ang lahat ng nabubuhay at nananalig sa akin. Naniniwala ka ba dito? Yes Lord sagot niya. Naniniwala akong ikaw ang Christ, ang Son of God na dadating sa mundo. Now, tignan niyo no. Pwedeng may question kagad tayo dito. Ang question natin, mabubuhay daw ang lahat ng nananalig kay Jesus kahit mamatay. Ano to? Talaga po bang ano ah, sila po ay pagkamatay kagad biglang dun sa ataul kumakatok na may na-experience kayo ng ganon? Wala. Kailan yun? Yun ay yung mangyayari sa pagbabalik ni Jesus Christ. No? Na kung saan, hindi kamatayan ang ending. There is a far more greater future ahead of us. Tingnan nyo ang sabi ni Paul sa mga taga-Corinth na Christians. 1 Corinthians chapter 15. Simulan natin verse 42. Anong sabi? Ganito din ang mangyayari. Pag binuhay ang patay. Pag nilibing ang katawan, ano daw nangyayari? Mabubulok yun. Pero pag binuhay na, hindi na yun mabubulok kahit kailan. Pag nilibing ang katawan, pangit yon at mahina. Pero pag binuhay, Maganda na 'yon at malakas. Now, of course, pwedeng isipin natin napaka-impossible punon. Of course, that is impossible. Because only God can resurrect. Only God can recreate something. Now, bakit may ganito? First and foremost, ang tanong ko sa inyo, anong iniisip nyo kapag langit? Puro ulap? Yun ba? Or blue lang lahat? White lang lahat? No? Probably, yun yung iniisip ng marami. Tapos marami mga bata, may pakpak, ganyan, mga angel. But that is not heaven. Ang heaven, the, the main description is kung nasan si God, you have that fullness of life. Again, kabaliktaran, kung wala si God, kung buhay yun nandito, anong meron? Kapag wala si God, kamatayan. Pag sinabing kamatayan, it speaks of the negative things. Lahat na lang na negative. Emotions, feelings, na pwedeng maramdaman, yun yung meron sa death ang meron sa life, anything that is positive and that is good. Now, bakit ko sinasabi to? Dahil hindi po matatapos ang buhay natin dito sa lupa. There is something na mangyayari rin in the future for those who believe in Jesus. Dahil sa muling pagbabalik ni Jesus, at after na uh, kung saan bumaba ulit si Jesus, ang heaven is not actually up there. In the book of Revelation, basahin nyo na lang po, chapter 20 and onwards, makikita nyo na ang langit actually bababa dito sa lupa. Ano ibig sabihin nun, Pastor? It means na ang mundong ginagalawan natin magiging perfect. Nakita natin ang mundo natin ngayon, ang bilis mabulok ng mga bagay, nangyayari sa bakal, kinakalawang. ba? Diba? Ang nangyayari sa kahoy, rumurupok, tapos nasisira. And ngayon, anong meron kapag nandito na si Jesus? Ibig sabihin, walang death. Ano yun? walang anumang pagkasira yung mangyayari. So, ang point, if you want Jesus, you want that good life. If you do not want Jesus, merong negative consequences. But for us, na tayo ngayon ay merong paniniwala at merong pagtitiwala kay Jesus we can believe na merong future ahead of us na pwedeng nakikita mo nga may mga sakit at karamdaman dito ngayon and not every 'di ba yung mga sickness and disease gumagaling kahit ipagpray hindi rin lahat ng mga nasa 50-50 nabubuhay ulit ang daming negative eh 'di ba kumukulubot ang kutis o balat ng katabi mo. Tatanda rin yan. Tama ba? Habang tumatagal, lalong nagiging amoy matanda ang katabi mo. Lahat tayo. Amen? It will happen. Bakit? Because everything will come to an end. Because we are living in a physical body. Anong sabi ng verse 44? Pag nilibing, physical na katawan yon. Pero pag binuhay, ano daw? Again, ano daw? Spiritual na katawan na. Merong physical na katawan, kaya meron din namang spiritual na katawan. Ang spirit, hindi nakikita, but it is everlasting ang physical nakikita pero it has its ends. Nakuha natin? Amen? Now, si Paul, meron siyang burden sa napakaraming mga tao. Bigatin niya to. Kasi, ayaw niya rin na mapunta sa impyerno ang napakaraming mga tao tayo lahat, amen, ayaw nating mapunta sa impyerno ang mga tao, ang mga mahal mo sa buhay, friends mo. Ayaw natin yon, amen? Ayaw natin yon. Gusto ba? Gusto nyo? Ayaw natin lahat. And si Paul sa Philippians chapter 3, nagsabi ng ganito, verse 18. Kasi gaya ng madalas kong sinasabi sa inyo, maraming namumuhay na kaaway ng krus ni Christ. Sinasabi ko ulit ito sa inyo ngayon at naiiyak akong ulitin ito. Verse 19, anong sabi? Mapupunta sila sa impyerno kasi ginagawa nilang Diyos ang mga gusto ng katawan nila. So, dun muna tayo, mag-stop. Ano yung gusto ng katawan nila na yon? Lahat tayo may gusto. Gusto natin kumain, matulog, di ba? Pero wag muna ngayon, no? Kami sa katabi mo, huwag ka muna matulog. Okay? Pero ano ba itong gusto ng katawan na ito? Merong kasing tinatawag na gusto ng katawan na nagpe-pertain yon particularly sa kasalanan. Ito yung ayaw yung kalooban ng Diyos, ang gusto niya, kalooban ng sarili niya. Alam niya ng mali, gagawin pa. Alam na natin, ikakapahamak natin, papagalitan tayo, pero ginagawa pa rin natin. Now, ang sabi ni Paul sa mga ganoon ang sabi niya, at imbes na wala. Sabi niya dito, at imbes na mahiya, proud pa sila. Puro mga bagay lang dito sa mundo ang laman ng utak nila. Again, tignan nyo anong sabi. At imbes na mahiya, proud pa sila. Puro mga bagay lang dito sa mundo ang laman ng utak nila. Mga kapatid, ina-encourage tayo ni Paul kahit sa kapanahonan na to na wag lang dito sa lupa yung nakatuon yung pag-iisip natin. Of course, maganda yan. mag ka ng career mo. Mag-aral kang mabuti. Amen? magtayo ka ng bahay, bumili ka ng sasakyan, bumuo ka ng family, that is good and all. Pero, kung puro yun na lang yung laman mo sa utak mo, hindi mo madadala lahat ng bagay na yon on the other side of eternity. Bakit? Kasi lahat ng yon may end. Paano ka ngayon makakapag-invest for eternity? Tignan niyo anong sabi ni Paul, verse 20. Pero tayo, sabi natin, tayo. Sabi mo sa katabi mo, ikaw. Sa katabi mo pang isa, kasama ka doon. Ano daw sabi ni Paul? Mga tagalangit tayo. At tinihintay natin mula sa langit ang Savior natin. Ang Panginoong si Jesus Christ naging under sa kanya ang lahat ng bagay dahil sa kapangyarihan niya at dahil din dito anong sabi ni Paul babaguhin niya ang katawan nating mahina at gagawin niya ang kagaya ng malwalhati niyang katawan in short pagdating ni Jesus ang lahat ng mga merong relationship with him mga taong naniniwala at nagtitiwala sa kanya muling mabubuhay mula sa mga patay. Kahit kinremate pa yan, pinugutan ng ulo or nag na chop chop yung body, walang imposible kay Lord muling mabubuhay ang lahat ng namatay. Pero anong sabi? Hindi na daw katulad ng katawan nating mahina. Gagawin niya daw katulad ng maluwalhati niyang katawan. Ibig sabihin, kung naka kay Jesus yung perfect na klase ng katawan na hindi nagrarat, hindi nangihina, hindi tumatanda, dahil sa kanya nga yung life, ibig sabihin, ganun yung katawan na gusto niyang ibigay sa bawat isa sa atin sa muling pagbabalik niya. Lahat tayo, we are looking for something. Christian ka man o hindi, first time mo man dito o hindi, wala ka mang relihiyon, nanonood ka ngayon, o wala kang pinapaniwalaan, o tingin mo lahat pare-parehas lang naman yan. Alam niyo lahat tayo, we have this conscience in our hearts. Meron tayong konsensya. Hindi nakikita ng katabi mo, hindi mo rin nakikita pero nararamdaman mo yon. Kung bakit hindi ka katulad ni Mao, Emperor Mao ng China. Noong 1950s mga kapatid, 60,000 plus, ah, 60 million plus. Hindi 1,000 ah, 60 million plus. Yung pinatay niya. Lahat ng kumalaban sa kanya, pinagpapatay niya. Bakit hindi ka namumuhay na ganon? Because you know in your heart na kapag meron kang masamang ginawa in this life, whether naniniwala ka man kay God o hindi, you know na merong balik yon sa buhay mo. And you know it in your heart kung tama rin o mali yung ginagawa mo. Sino ditong pag nakagawa ng kasalanan, bumibigat yung puso mo. Now, bakit gusto natin maging katulad ng example natin na alam si Mother Teresa, lagi siyang tumutulong sa may hirap, sa mga nangangailangan. Why would we want that? Rather than gawin na lang natin kung anong gusto natin. Because alam natin, kung ang bawat isa sa atin, bulalang naman at walang magiging next life, then pwede na nating gawin eh. Anything that we want here. YOLO na. Anong YOLO? You only live once. Bakit? Gagawin ko na talaga lahat ng gusto kong gawin. Pero hindi natin ginagawa lahat yon. Bakit? Kasi pag ginawa mo lahat ng gusto mo, at mali yun, ano mangyayari? Merong Judgment sa'yo. We know it in our hearts. Now, nabanggit na natin yung tungkol sa resurrection ng body. Pero ano namang kahulugan nitong next na ito? Pakita natin, eternal life. Sa Tagalog? Okay? Now, hindi ito yung buhay na walang hanggan na pag namatay ka, o kaya kahit ngayon, nabubuhay ka, eh hindi ka na mag age habang buhay ka ng buhay. No? Hindi ito yung katulad ng mga films na napapanood natin na throughout the years, nagpapalit na lang sila ng identity every hundred years. Hindi ko ganun to. Ano? Ang eternal life na ito, ito yung ino-offer ni God sa lahat ng tatanggap sa ginawa niyang pagliligtas sa atin. Sabi ng John chapter 3 verse 16, nire-remind tayo nito, anong sabi? Sobrang mahal ng Diyos ang mga tao sa mundo. Kaya binigay niya ang kaisa-isa niyang anak para hindi mapahamak ang lahat ng naniniwala sa kanya kundi magkaroon sila ng buhay na walang hanggan. Kasi hindi pinadala ng Diyos ang anak niya para hatulan ang mundo, kundi para iligtas ito. Tignan niyo yung nakalagay na kundi magkaroon sila ng buhay na walang hanggan. Meron tayong buhay, pero yung buhay natin merong hangganan. Bakit? Dahil ang bawat isa nga sa atin ay makasalanan. Romans chapter 6 verse 23, 'di ba? For the wages of sin is death. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kailangan merong ma-separate. Kailangan merong mapawalay. Tayo 'yun, ikaw at ako. Ano yung, Alam nyo kung saan destiny talaga natin? Sa impyerno po. And di ko alam kung ano yung description nyo ng impyerno, pero the main basic thing na description ng impyerno, kung kay God may peace, may joy, may happiness, kabaliktaran lahat nun. As in, kung naguguluhan ka na sa buhay mo, that's it and ayaw nating may mapunta doon. Amen? Ayaw natin. Lalo na si Lord. Ayaw niya na ang bawat isa sa atin mapawalay sa Kanya. Just imagine. Ilang taong kayo ngayon? Probably, iba sa inyo, 18 years old, 20 years old, 30 years old. Ano nang edad ng na mga taong mahal nyo? Ng mga magulang nyo? Bakit tayo, kapag meron tayong mahal sa buhay na nasa banig ng karamdaman, ginagawa natin everything para mabuhay o madagdagan pa yung buhay nila at makasama natin sila. Bakit kaya? Bakit? Dahil gusto pa natin makapiling sila. Tama ba? Kasi ganun tayo magmahal. Just look, mga kong every time the Lord is seeing millions and billions of people na papawalay sa Kanya. He actually made a way para ang bawat isa sa atin makapiling niya hindi isang taon lang, hindi dalawang taon, hindi 30 years, 40 years, 100 years, 1,000 years. Kasi kulang yung taon na yun sa mga taong talagang mahal natin. Nafeel nyo ba yun? Kulang yun yung panahon na yun eh. How much more kulang din for the Lord na makapiling niya lang tayo for a short period of time. That's why tignan nyo yung John 3.16. Again, anong sabi sa unang line? Sobrang mahal ng Diyos ang mga tao sa mundo. Hindi niya binanggit na, okay, pili lang ng mga tao yan. Ganito lang na klase ng tao lahat ng tao sa mundo yan, mga kapatid. At dahil sobrang mahal niya, tignan nyo, anong sabi? Para magkaroon sila ng buhay na walang hanggan. Para makapiling niya habang buhay. Ano ang ginawa niya? Ano ang pinambayad niya? Binigay niya ang kaisa-isa niyang anak. Kaya, ang eternal life, ano ba talaga yon? Sabi ng John chapter 17 verse 3, napakalinaw, ito daw ang eternal life. Ito ang buhay na walang hanggan. Sabay-sabay nating basahin, ang makilala kayo na nag-iisa at totoong Diyos at makilala si Jesus Christ na pinadala niyo. Tumutungo ito, itong passage na to kay Lord. Ano? Ang makilala kayo na nag-iisa at totoong Diyos at makilala si Jesus Christ na pinadala niyo. Ang buhay na walang hanggan, hindi nag start pag ikaw ay namatay, hindi yon. kundi pag ikaw dito sa lupa, you accepted kung ano yung ginawa ni Jesus para sa'yo. Nakuha natin? Will have eternal life. Those who accepted Him will have eternal life. Kaya when you have eternal life, magugulat ka, gusto mo lalong kilalanin si Jesus. Nauuhaw ka, gusto mong magbasa ng Bible, gusto mong mag-pray, gusto mong umaten ng church. You want to know more about God. Gusto mo lalong makilala, sino ba si God? Ano ba talaga tong Christianity na to? Doon mo makikita, when you have that interest, you really have eternal life. Now, sabi ni Paul sa mga Christians naman sa Colossae, Colossians chapter 3 verse 1 and 2. Since binuhay na kayong muli kasama ni Christ. Again, hindi ito yung binuhay na muli ibig sabihin ay resurrection of the body. Hindi 'yon. Kundi tumutukoy ito sa born again experience. Pag sinabing born again, hindi po ito religion but it is an experience. Again, say it with me, experience. Anong sabi ni Paul? Since binuhay na kayong muli kasama ni Christ, mag-focus kayo sa mga bagay na nasa langit. Kung saan nakaupo si Christ sa kanan ng Diyos, isipin ninyo ang mga bagay na nasa langit at huwag ang mga bagay na nasa lupa. Tignan niyo po ano. Ang bawat isa sa atin, makasalanan, yes, pero nung tayo ngayon, if we will just accept Jesus as our Lord and personal Savior, kung pa, paano ang bata, baby, sino nakakita na ng baby dito? Ang baby, of course, may ginagawa na ba yan na kasalanan? Pagka panganak pa sa kanya, nagmura na ba kagad yan? Ano ginawa ng baby? Ganun ba? Hindi. Ang ginawa ng baby ay, hindi pa, wala pang ano yan nagagawang ano, kung ano-anong kabulastugan sa buhay, di ba? Malinis, pure. Ganon din ang bawat isa sa atin. Hindi ito physically, pero spiritually, para kang pinanganak na muli. No? Na parang binuhay kang mag-uli. Born again. That is eternal life na gustong ibigay sa atin ni Jesus. Na mula ngayon, o oh nga, makasalanan ka. Pero dahil kay Jesus, pag tinignan ka na ni Lord, na nasa langit, ang Diyos Ama natin, malinis ka. Bakit? Hindi dahil sa ginagawa mo, eh, okay, tatakpan ko yung kasalanan na to ng mabubuti kong gawa. Hindi dahil doon. Kung hindi dahil kay hey Jesus Christ na nagbayad ng kasalanan. As if nag back to zero at malinis ka sa harapan ng Diyos. Nakuha natin? So, ang lahat ng mana ng palataya can enjoy resurrection of the body at eternal life. Ang tanong, paano naman yung may mga ibang paniniwala saka hindi nakarinig ng gospel about the Lord Jesus Christ. Saan po sila pupunta? Ito yung mga hard questions perhaps or katano nga ng bawat isa sa atin. Marahil pumunta ka dito, niisip mo, marami namang mga religion sa buong mundo. Matry ko nga ito, di ba? O kaya, ay, baka hindi lang kasi isa eh. Paano kung pinaniniwalaan kong yung isa, yun pala yung mali, tapos yung iba pala, tama. Di ba? So nakakaisip ng mga ganon. It's natural for us to think that way. Kasi nga ayaw nating magkamali. Tama ba? Ayaw natin magkamali. Sino dito ayaw magkamali? Lahat tayo ayaw natin eh. Now, let us inspect ano bang meron sa lahat ng religion bakit mas reliable si Christ sa lahat ng mga relihiyon. Nade-divide lang po sa dalawa ang lahat ng napaka-raming relihiyon. Una, you can attain heaven or magkakaroon ka ng magandang buhay in the afterlife kung gagawa ka ng mga rituals, gagawa ka ng mabubuting bagay, na ikaw mismo, yung works mo, yun yung magsisave sa'yo. In short, yun ang salvation by works. Napakarami hong relihiyon sa mundo. Halos lahat actually. Ganon. Sumisentro yung paniniwala. Sa relihiyon po ng Buddhism, walang Diyos. Si Buddha, hindi siya God. Nakipag-usap po kami noon sa mga monks, nalinaw niya sa amin, ah, we have no God in Buddhism. Ganon sa kanila. Gusto lang nila maka-attain ng nirvana, peace, transcendence, mapunta sa kawalan. Para ma-stop ma yung cycle ng reincarnation. Then they just want to do good. Ganon din sa Hindu. Ganon din sa Islam. Kailangan yung four pillars of Islam ginagawa mo. At napakarami pong relihiyon sa mundo, puro salvation by works. You earn your salvation by works. Meanwhile, Christianity, ito ang kaibahan. Ito yung second na pagkakaiba ng napakaraming relihiyon sa mundo. You do not earn your salvation by works. Hindi ka naliligtas dahil sa mga mabubuti mong gawa. Na pag inipon lahat ng mabubuti mong gawa at ikinumpir sa mga masasamang gawa, na mababayaran ng mabubuting gawa yung mga masasamang gawa. Hindi po ganun ang Christianity. Amen? Hindi ganon ang Christianity. Katulad na example ko kanina, test nyo na lang sa sarili nyo. If someone lied to you, kapag nagsalita siya ng truth, sabihin mo, medyo di pa ako naniniwala pa rin sa'yo. Pansin niya? Yung pagsasabi niya ba ng truth na cover up yung sin niya dati? Hindi. Because that is not how Christianity works Ngayon sa Christianity you are saved hindi dahil sa works na ginagawa mo you are saved because someone paid for all your sins Ang pagpasok sa langit hindi sa sarili mong gawa kung hindi pagtitiwala kay Jesus Christ. Yun lang. Nothing more, nothing less. Kaya biyaya yun ng Diyos. Now, pwedeng sabihin din, napaka-cruel naman po siguro ng mga Kristiyano dahil sa sila lang siguro yung mga karanas po ng ano, resurrection of the body at eternal life. Kaming mga hindi Kristiyano, di na makakapasok sa langit. Wala tayong sinasabing gano'n, no? Na kapag hindi ka part ng kristyano, hindi ka na makakapasok sa langit, kasi hindi natin alam. Pero one thing is sure, sabi ng Psalms chapter 7, tignan niyo anong sabi? God is a righteous judge. Paano po yung mga mahal ko sa buhay, hindi nila narinig yung gospel about Jesus? Paano yung mga taong kung saan, ayaw nila pakinggan yung gospel? God is a righteous judge. Wala tayong karapatan na magsabing ito sa impyerno, ito sa langit. Ah, Adam, medyo mabait. Hmm, papasukin na yan sa langit. Hindi tayo ganun. Amen. Hindi tayo ganun. Hindi rin porkit nagkasala ang isang tao, automatic, okay, impyerno yan. Because God is the righteous judge. Siya yung nagja-judge, hindi tayo. Amen? Amen. Hindi mo masasabi na, ay, yung mahal ko sa buhay, ano yun, maraming babae yun. Diyan yun. Ay, ito, konti babae, dun. Ay, marami kasi nung yun, dun yun. Hindi natin masasabi yun, but God is the righteous judge. Kung talagang dun siya sa lugar ng kapahamakan, dun siya. Tandaan nyo, God is a righteous judge na kung saan kapag mali galit siya. Kapag tama, natutuwa siya. Pero hindi lang siya righteous judge. Sabi rin ng Psalms chapter 145, anong sabi? The Lord is gracious and compassionate. Ang Diyos ay mapagbiyaya at maawain. God is good to all. Mabuti ang Diyos sa lahat. He has compassion on all He has made. Again, all He has made. Again, ano yung sabihin nun? Kristyano lang? Hindi. Lahat. May awa si Lord. Amen? Kaya, ngayon, hindi sa atin yung pagsasabi na, oh, ito sa langit, ito sa impyerno, ganyan wala sa atin. But one thing is sure. If you want security, big sabihin sure talaga that you will experience yung promise ni Jesus, ni God sa bawat isa sa atin na eternal life and resurrection of the body. You should believe and trust Jesus in your life kung gusto mo nun. But of course, wala tayong choice actually. Wala tayong choice. Kasi tayo mismo, kahit gusto natin minsan gumawa ng tama, nagagawa pa rin natin ang mali. And we know na hindi tayo makakapasok sa langit. Only Jesus is our hope. Amen. Sabi ni Paul sa taga-Romans na mga Christian, o Roman Christians. Sabi niya Romans chapter 1 verse 18. Pinapakita ng Diyos ang tindi ng galit niya galing sa langit laban sa lahat ng kasalanan at kasamaan na mga taong pumipigil sa katotohanan dahil sa kasamaan nila verse 19 kasi malinaw sa kanila na ang mga dapat malaman tungkol sa Diyos dahil pinaintindihan ng Diyos sa kanila again ibig sabihin alam ng tao deep inside our hearts meron tayong conscience hindi natin nakikita pero nararamdaman mo alam mong mali yung bagay na yon at ikakapahamak mo yung bagay na yon. Alam niyo po, may story ako sa inyo. Sino dito, nag-aral nung elementary, tapos tinatago mo lahat ng test papers mo na bagsak. Sinong ganun? Kaway-kaway! Alam niyo po, elementary ha? Siyempre, natuturuan tayo, lahat, ganyan. Elementary ako, sa Christian school pa ako nag-aaral. No? Tapos, lahat ng mga pasado at matataas na grade, yun yung pinapakita ko sa magulang ko. Hoy ma, naka-perfect ako. Ha? Di ba? Nangyari yun. Mula third, year, uh, third, third grade ako hanggang sixth grade. Ganyan, no? And eventually, nung magig grade 6 na, ano, nung grade 6 na, alam niyo, ano nangyari? Bumagsak ako dun sa isang subject. O, oh, di naman bagsak, pero mababang-mababa yung grade ko. Nung time na yon, kahit bata pa lang ako, alam kong mali yung ginagawa ko. Alam mong mali yung ginagawa mo. Bakit? Kasi nagtatago ka. Di ba? Alam natin, pag mali yung ginagawa natin, pag gusto nating itago, ayaw malaman ng iba. Tama ba? Alam natin yun eh. Lalo na pag kinakabahan ka, tas nanlalamig na yung kamay mo o pinagpapawis-pawisan na. You know it, amen? You know it. Ba't mo nararamdaman yun? Hindi yun tinuro sa'yo, pero alam yun ang konsensya mo deep inside. Ngayon, akala ko, mariresol ba yung pagtatago noon, syempre diba pag nakatago yung mga test paper na di ano, di pasado, bagsak, zero, ganyan, isa lang, one out of ten. Akala ko, mariresolve ba lahat? Kala kasi natin gano'n, pero hindi pala. What must take place is kailangan ay must seek help. Hindi ko na pala dapat pagrabihin pa. Kaya pagdating nung grade 6, nahirapan din ako talaga mag-cope up ano yung mga dapat gawin doon lang ako nag-seek ng help nung medyo grabe na yung problema. So in short, ang bawat isa sa atin, we know in our hearts kung ano yung utos ni God. Take note ha, elementary ako. Lahat tayo. Hindi pa tayo nakapagbasa ng Bible. Tama? Hindi natin alam totally ano nakalagay sa Bible. Pero ginawa natin yung mga bagay na yon. And we feel something in our hearts. Na mali yung mga bagay na ginawa natin. Yun yung nilalagay ni Lord sa puso natin. Kasi verse 20, tignan nyo yung sabi ni Paul. Sabay-sabay nga natin ito basahin. 1, 2, 3, go. Simula pa nung create ng Diyos ang mundo, malinaw niyang nireveal ang mga katangian niyang hindi nakikita yung walang hanggan niyang kapangyarihan at ang pagiging Diyos niya. Pinakita niya to sa tulong ng mga bagay na kinreate niya, kaya walang excuse ang mga tao. Is God a liar? No. Saan natin nakuha yun? Na ang Diyos ay hindi sinungaling. Kung siya ay totoo, ibig sabihin nakikita, nare-reveal yung mga sinasabi niya, na prove lahat ng sinasabi niya. When Jesus died or before Jesus died, sabi niya I am the resurrection and the life. Kung nagsisinungaling si Jesus sa lahat ng sinasabi niya, hindi siya nabuhay na mag Napakaraming nag-claim na sila si Jesus. Kahit nung panahon ni Jesus, alam niyo po ba na merong kasama si Jesus na 22 rin na Jesus din 'yung pangalan. Alam niyo ba 'yan? 22 rin na tao na Jesus din 'yung pangalan. Common name ang name na Jesus. Pero sa lahat ng Jesus nung time na 'yon, Tanging si Jesus Christ lang talaga. Siya lang yung nabuhay na maguli. Hindi isang tao lang ang nakakita, 500 na tao. At kahit may bantay ng pulutong na mga sundalo na Romano, yung tomb ni Jesus, na wala yung katawan ni Jesus. So what does it say? Is Jesus reliably true or not? Diba pag sinabi niyang, e kung ikaw eh, nabuhay ka, nabuhay tayo. Noong time na yon, magdadala ka ng video cam. Totoo na si Jesus, nabuhay na mag-uli. It's, it's that true itself. And alam niyo ba yon? Ang evidences 2,000 years ago, umabot po ng 5 million copies. Kaya naging 5 million, nagsimula po yon sa 5,000 na mga manuscripts na kung saan sinulat ng mga tao na kung saan nakasama si Jesus, nakita si Jesus. Tungkol din, manuscripts tungkol sa mga lahat ng Kristiyano. Hindi man lang nakita si Jesus pero sila ay followers ni Jesus. Umabot po sa 5,000, 2,000 years ago. Pero dahil ito ay kinopya ng kinopya ng kinopya, at every year, gumagawa sila ng 100 copies para ipamahagi. Ganun ho ang ginagawa na. Sinusulat nila ulit, mga scribes. Umabot ho yun sa 5 million. Kaya napakaraming mga manuscripts actually, yung na-preserve at nakuha Particularly, na dyan yan sa library sa Turkey, sa library sa may England, at marami pang ibang lugar. That is why, napakaraming kahit mga painters na influence ni Jesus. Si Michael Angelo, painter na influensahan ni Jesus, marami ring mga scientists na influensahan ni Jesus. Bakit? Is Jesus really not true or he is he reliably true ngayon if we believe that jesus is true paano tayo mamumuhay ngayon alaman din natin na totoo yung resurrection and eternal life number one, live with hope and courage. Mamuhay ng may pag-asa at katapangan. Again, mamuhay ng may pag-asa at katapangan. Bakit? You can now live na taas noo ka. Because you know, probably you really don't enjoy your life currently. Di ba? Alam natin, maraming imperfections. Pwede hindi buo yung family mo, pwede rin may hindi magaganda nangyayari sa buhay mo here and there, pero you can look forward with hope na one day, the Lord will make it all perfect. Amen? Alam nyo ba, na napakarami pong mga Kristiyano 2,000 years ago, namamatay o pinapatay dahil sa paniniwala nila. Kapag iba yung paniniwala mo sa paniniwala ng iba, persecuted ka. Dito sa Pilipinas kahit anong paniniwala mo, 'di ba, accepted. Tama ba? Dahil yon sa roots natin ay Christianity. Pero try mo yan sa China. Try mo yan sa ibang bansa sa Arab countries. I-share mo yung gospel kung di ka makulong. Kung di ka i-silence. We enjoy yung mga benefits na meron tayo ngayon sa society. It's because ang roots natin ay Christianity. Tignan nyo ngayon. 1 Thessalonians chapter 4. Nagsulat si Paul an apostle of Jesus sa mga Christian sa Thessalonica. Sabi niya mga kapatid, gusto naming malaman niyo ang totoo tungkol sa mga namatay na para hindi kayo malungkot gaya ng mga taong walang pag-asa. Tignan niyo no? Merong shinere si Paul tungkol daw sa mga namatay na. Kasi nga, marami pong mga Christians at that time, pinapatay. Napakaraming mga mahal sa buhay, pinapatay. 2,000 years ago, hindi po umaabot ang buhay ng tao ng 200 years, 300 years, ng katulad sa Old Testament. Kahit hu panoorin nyo lahat ng Roman films na meron, Spartacus o ano man yung mga film nyo, Alexandria, ganyan-ganyan, makikita nyo po doon na kapag matanda na, ang isang tao, useless na, pinapatay na. Hindi na nakakagalaw, hindi na nakakatulong sa society, pinapatay na. Kaya marami kong hindi nabubuhay ng matagal at their time. Tignan nyo ngayon ang encourage ni Paul sa mga Christians. Verse 14, Since naniniwala tayong namatay si Jesus at nabuhay siya ulit, alam nating bubuhayin din ng Diyos para isama kay Jesus yung mga namatay na naniwala sa Kanya. May pag-asa sa mga mahal natin sa buhay na iniwan tayo throughout the years. Merong pag-asa. If you are grieving your loved one, grieve. Take time. Pero remember, na merong pag-asa, one day we can be with them, amen? Kapiling si Jesus Christ. Number two, ano ang pamumuhay na dapat nating uh, ipamuhay? Pursue a life of purpose. Mamuhay na may tamang direksyon at dahilan ang buhay mo. Tignan nyo si Paul, pagdating din naman sa Ephesians ng mga Christians, anong sabi niya? Kung ano tayo ngayon, ano daw? Ang Diyos ang may gawa nun. Ginawa niya tayong united kay Christ Jesus para gumawa ng mabubuting bagay na hinanda ng Diyos noon pa para gawin natin. Ano daw tayo? United kay Christ Jesus para gumawa ng mabubuting bagay. Hindi ka gagawa ng mabuting bagay para ma-unite. Hindi ganon, kundi united ka, doon ka makakagawa ng mabubuting bagay. Nakuha natin. Again, hindi po yun, gagawa ka ng mabuting bagay para mag-unite kay Christ. Hindi kailangan tanggapin mo yung ginawa ni Christ para sa iyo para makagawa ka ng mabubuting bagay. Kaya nakakalungkot sa ating bansa, ang Philippines ay isang Christian nation. Pero are we really living na as if united tayo kay Christ? Or nabubuhay tayo na hiwalay sa Diyos? Bakit nagagawa natin maglihim, na nakakapagkurakot tayo, nakakapag-puslit tayo, na parang feeling ng napakaraming mga Pilipino, walang Diyos na nakakakita sa lahat ng ginagawa natin. Kristiyano lang ba tayo sa salita o kristiyano rin tayo sa gawa? Ang urging ni Paul sa mga taga-Ephesians, nire-remind niya na tayo ay maging united kay Christ. As if wherever we go, nag-glorify ba si Lord sa buhay mo o hindi? Siya ba yung natataas o hindi? Mamuhay ka kung mag-isa ka lang sa work as if ang Diyos nakakakita sa ginagawa mo. Amen? Kahit sa school din, Amen? Number three, last but not the least, share the hope. Nagkamali po ako dyan, diyan number two, no? number three yan. Share the hope. Mamuhay na binabahagi ang pag-asa. Sabay-sabay nating basahin 1 Peter chapter 3 verse 15. Sabay-sabay nating basahin. 1 2 3 go. Buong puso ninyong igalang si Christ bilang Panginoon. Dapat lagi kayong ready sumagot at mag-explain sa kahit sino magtanong sa inyo tungkol sa pag-asang meron kayo. Okay, again, ang pag-asang meron tayo ay tayo ay merong pag-asa kay Jesus Christ na matay siya sa cross at nabuhay na mag para bayaran ang ating mga kasalanan. Amen? Yun mismo ang dahilan kung bakit may enjoy natin ang langit. Hindi dahil sa mayabang ako kasi ano ako, part ako ng religion na to. Hindi ganun. Ay, kaya ako mararanasan yun dahil sa works ko. Sa ability ko. No. It is because of Jesus Christ. Verse 16, Pero gawin nyo ito ng mahinahon at may, ano daw? Pagrespeto. So mga kasalamuha kayo, may mga iba silang paniniwala, hindi kailangang magtaas ng boses. Amen? Hindi kailangang magalit. Kasi kung alam mo namang totoo yung pinangahawakan mo at pinaniniwalaan mo, hindi ka dapat ma-insecure. Sabi mo sa katabi mo, huwag kang ma-insecure. At anong sabi ni Paul, dapat laging malinis ang konsensya nyo. Para pag ininsulto kayo, mapapahiya yung mga nagsasabi ng masama tungkol sa mabuting ginagawa nyo bilang disciples ni Christ. Now, maraming mga nasa Pilipinas na bubuhay, sinasabing Christian sila, pero hindi talaga sila namumuhay na united Christ. Anong ngayong kailangan nating gawin? Tayo tayong lahat, basahin natin ang Romans chapter 10, verse 14. Sabay-sabay nating basahin to ng may malakas na boses. 1, two, three, go! Kaya lang, paano sila hihingi ng tulong kung hindi sila naniniwala? Paano sila maniniwala kung hindi pa nila narinig ang mensahe? Paano nila maririnig ang mensahe kung walang nagpipreach? Paano maipipreach ang mensahe kung walang pinapadalang messengers? Sinasabi nga sa scripture, ang gandang tignan yung pagdating na nagdadala ng magandang balita. Lahat tayo, hindi natin kailangan graduate ka pa ng Bible school o kailangan maging katulad ka ni pastor or leader, na basa mo na buong Bible bago ka mag-share about Jesus. Just share kung ano yung ginawa ni Jesus sa buhay mo. That's it. Amen? Amen. Now, tuko po kayo ngayon pumikit at yumuko. I want to pray for you. Panginoon, nakikita niyo po ang buhay ng bawat isa. Every one of us right now believes na ikaw ang kailangan namin sa aming buhay. At yung ginawa mo sa cross, ito ay tinatanggap namin. Panginoon, salamat sapagat mula ngayon meron kaming pag-asa sa iyo. May pag-asa kaming maranasan namin ang magandang buhay na hinaharap para sa bawat isa sa amin. Lord, ang panalangin ko po, bigyan niyo rin naman po ng glimpse kami o patikim na mga po pwede mong gawin in the future dito sa lupa. Kung paano ka nagpagiling 2,000 years ago sa mga may sakit at karamdaman na pumunta sa lugar na ito. Dalangin ko po na magpagaling ka ngayong hapon na ito in Jesus' name. Mga kapatid, inaanayaan ko kayo ngayon. Kung meron kayong mga sakit at karamdaman, sa anumang part ng katawan nyo, pwede nyo bang ilagay doon o ipatong nyo yung kamay nyo? Pagpe-pray natin yan. Kung kahit saan yan, sa puso, sa ulo, sa likod, ano, kahit sang part ng katawan mo. Ano yung masakit sa'yo? Ano yung nararamdaman mo ngayon? Hindi po ako yung magpapagaling si Jesus. Amen? Just believe that He will heal you right now. Lord, pinramis mo in your word that when you are preached, magpapalaya ka ng mga tao na nakinig. Right now, I claim that promise of your gospel that anyone who believes will be set free. Now, in Jesus' name. We claim the healing.